So good day everyone. So here is my report. So the first one is rearranging of the college course offerings. So it is another way of modifying the curriculum during the pandemic. So mo siya is to arrange the course offerings. So di ba itong pandemic is dili jud ta anang necessary nga mag sa physical classroom kay syempre bawal kay naging nga distance learning. So bawal ang face to face. So mo siyang gi-rearrange ang courses. And then for example is di ba tayo nag-take a education. So 4 years man na siya. No. So ang first na 2 years is ang first na 2 years kay online na learning nimo, online like online class. Tapos ang second and last 2 years nimo is mo na siyang kuan face to face kay syempre if mag-practicum ka kailangan jud siya physical jud na classroom, physical settings kay syempre mas makatuon ka og kanang mga hands-on jud na activities ang imong ma-experience. So the next is offering of elective or cognate courses that relate to the pandemic. So katong pandemic is daghang yung mga courses nga gipagawas especially related sa pandemic. So in the global health crisis, it is imperative that the curriculum be adjusted by offering courses that are needed to survive and thrive amidst the challenges of the pandemic. So motong yun ako na katong pag-pandemic is na yung mga courses yun nga gidungag na related sa pandemic. So here are the courses nga gi-offer. The first one is change management. So change management, so it is the application of a structured process and set of tools for leading the people's side of change to achieve a desired outcome. So diriya is naga-implement og new technology. Hindi siya new, but new siya sa tuwa, especially itong mga rural nga areas. Like diba itong pandemic is syempre wala antay physical nga classroom, so kailangan din nato mag-online class gamit ato ang mga technology like laptop or cell phones. So to adapt change, buhat na siya aron maka-adapt na dahil sa changes nga nahitabo. And the second one is disaster risk management. So disaster risk management, so muna siyang dili lang siya itong pandemic lang gi-offer mo, but looking siya gina-offer hanggang karon. So disaster risk management is the application of disaster risk reduction policies and strategies to prevent new disaster risk, reduce existing disaster risk, and manage residual risk, contributing to the strengthening of resilience and reduction of disaster losses. So mo siya disaster risk na kuan siya policies na siya o strategies na if ever na ay bagong risk makatabang siya to prevent, so maka-reduce po siya if ever na natong disaster risk. So the next one is ako to yung disaster risk is na siya mga examples like preparedness plans. So magplano ka, mag-prepare kag plano if ever na kuntahay ang atong pandemic, if ever na mausab to simbako. So kabalon ta kung sa itong ihanda bago na sa itong i-prepare sa siya, especially mga food. So diba nag-lockdown to, so dili ka pagawasan sa imong sa imong barangay or sa imong community. And the next is emergency trainings and exercise kato mga trainings, mga especially kato yung first aid o kato mga CPR, and then kato mga rescues, mga emergency relief. And the next one is sige to isa. The
next one is flexible learning and teaching strategies. Flexible learning and teaching strategies. So diri kay mo siya mga strategies for successful flexible learning. So it includes clear communication, opportunities for collaboration, engaging content, and data-driven decision making. So with emerging technologies reshaping education, experts agree that flexible learning is the way forward. So diri sa flexible learning, mo siyang ability sa mga teachers to select activities and instructions na the best para ma-meet ang individual needs sa mga bata. So kani siya is dapat syempre kanang ganang silingan siya sa adaptable katong adaptable siya, like if ever si teacher is dapat na siya yung second option gani ron ma-meet ang needs sa tanan, dili lang sa isa. Like for example ito pandemic, dili tanan is kanang knowledgeable just enough sa about technologies. So magita jud way si teacher aron ma-meet ang needs sa mga bata o the same lang ang learning na makuha sa mga bata. And the next is the next one is resilient education. So resilient education guys, so it is kanang it is the ability to bounce back from adversity. Like dili kita doon ng mga students, but all people na if ever na ma-stress or ma-down ka because of katong pandemic na nitabo. So iluon ka kung saan pagbalik sa mga lakas imong kusog mo to siya. Diri ang ginatuloy na you have to accept setbacks and learn from your mistakes. So diri is okay ra ma-down ka, dapat mubangon jud ka, pero dapat sa imong pagbangon is nakay mga learnings ka makuha. So diri pod is gina-manage po niya ang emotions if ever na maka-face og mga disaster like mga pandemic. Then the next one is alternative assessment. So sa alternative assessment, so it is the any classroom assessment practice that focuses on continuous individual student progress. So muna siya katuging a replacement siya sa paper and pencil. So dili na pataw paper and pencil ang mga bata, but also na siya mga alternative na assessments. So perhaps the best way to define alternative assessment is to say that it's the counter to traditional forms of standardized assessment. So these are the following examples sa alternative assessment. The first one is project-based assessment. The second one is problem-based assessment. So mga presentation, sunod reports, and reflective pieces of concept maps, and etc. So mga examples sa alternative assessment. And the next one is, of course, is remote teaching. So there is a remote teaching is remote teaching occurs outside of a physical classroom. So sabot sa the learning is continuous, pero layo ang si teacher ang student is wala sa isa lang jud ka physical na classroom. So moto sa instructor o kanang students is separated. So ginatawag siya distance learning. Katong ginahimo nato na online learning during sa pandemic. Magamit og Gmeet. So example nato is katong Gmeet, tapos mag-discuss through chats. So and other online evaluations and assessments. So mato siya. And also
ang remote teaching is mo din ako nag-ako sa nag-incorporate yung technology aron ano kaya ang conversation is naagi hapon bahalag dili wala si teacher o yang mga students is bahalag wala sa isa ka physical classroom. The next one is health and mental wellness. So sa health and mental wellness is naagi po na sa una wala pa pandemic. Sobrang wala lang guro na ito na kung wala na ito na bantayan dyan kay katong sa pandemic na siya burang mas nagamit dyan siya. So itong health and mental wellness is dito itong mga seminars about mental health, about kuan, and also mga trainings, mga symposiums. So dito sa mental health wellness is kuan diri kay ginatudlo diri akong saan nimo pag-cope up if ever na ka mga problems sa mga strategies sa mga nimo like mag-meditate ka, mag-relax ka, mga breathing exercises. So napud yung mga apps pud no na pwede magamit aron mag-improve imong mental health and wellness. So diri apod is ginatudlo po nila ang kuan dapat to improve your mental health and wellness, to improve your mental wellness is dapat mag-exercise ka, mag-eat ka magkaon ka og sakto nga pagkaon ug syempre matulog ka og saktong oras. And then the next one is instructional materials development for blended instruction. So kabalo ni tanong sa ng blended learning. So mo siyang combination of face-to-face o face-to-face class o online class. So diri sa blended learning is mo siya katong pandemic is diba katong kami sa akong na experiences mo mi physical jud na classroom if ever kanang magpasag mga modules kay nagkatan sa mga modules percent. So ipasa na mo itong mga modules na manag-answer, magbasa, tapos motor pag sa physical classroom if ever na yung mga performances ganun like computer ko. So if ever maghinlo mo computer dito magbagkuan mo sana siya yung marami kuti-kuti dito mga wires. So para na mong atuan. And then so ang example sa mga instructional materials ato is mga textbooks, mga textbook, mga modules, mga reading materials, so ito na yung mga assignment. So muna siya ang blended learning combination sa face-to-face o sa online class. The next one is active learning principles and practices. So, diri na to sa active learning and principle. So, diri is active learning methods is asking students to engage in their learning by thinking, discussing, investigating, and creating. So, diri is sa classes ang student is gina-practice lang skills like to solve problems, mga struggles with mga complex questions, encourage sila na mag-make decisions, mag-propose mga solutions, and also encourage sila na i-explain nilang own ideas sa if ever na mga discussions or mga problems. So the next one is dirita sa last, psychosocial support during crisis. So diri sa from the word itself psychosocial, so diba mental lagi kon gyud siya nag-incorporate sa kanang
mental wellness and socialization. So diri is naga-aim siya to protect and promote our psychosocial well-being and or prevent or treat mental health condition. So diri is gina-incorporate niya ang mga nag-incorporate ng mga solutions if ever nakay ka ng problema sa imong sa imong mental health, or basi ka na maulaw ka mag-socialize. And then like di ba katong pandemic is grabe ka hassle, like maglisod ka communicate jud sa mga tao, di ba? And also katong siya is kailangan siya pabaga siya ng kay if ever ka nang wala kay ka trabaho, so kailangan ka kuha na itong mususunod itong online, so ito online selling. So diba mag-live na siya mo kayo ulawon ka, so mapordoy dyan. So these are examples of psychosocial support. First is community and family support activities. So mo to siya like masing okay, so community is brag wala pa dito kay bawal tong magduol-duol. Natin mga meters to 5 meters away siguro ko bago magduol. So kanay family support okay ra na kay kato siya during time is nag-lockdown, so imagine mo sa kabalay sa mga family. So to pwede mo magbanding sa sulod sa paninyong panimalay, or magdula-dula mo itong mga activities, mga board games na pwede nyo kalingawan. The second example is schooling. So schooling is pwede ka mag-online class, pwede po niya mo kuan. Diri po na nasulod sa example sa psychosocial support. The next is activating social networks. So mo to dagan kay mga mga social platforms din nagawa sa pandemic, di lang Facebook but also dagan juga yun, and by that pwede mo makatabang sa imong psychosocial. The next is biological, emotional, spiritual support. So mo siya pinaka-importante ang especially ang spiritual kay diri kato na time is kailangan jud mo tabang magsigid jud kang tabang may Lord na unta mao kinita na unta ayun na unta dili na mo dagan pang mga patay. So mo jud kailangan jud spiritual jud. The next one is cultural and social support. Diri is mo to siya social support. Kailangan din siya like sa imong mga palibot nimo, yung mga cultural support. So I don't know, but kato siya is bawal din siya ang kanang magduol sa mga tao, family din pwede naman maduulan. The next one is art activities. So there is pwede po mo mag-drawing, mag-painting. So dapat mga na-discover na talent sa atin tungkol sa pandemic. Kay di mo to sila lingaw, so pwede sila mag-drawing ito, mag-painting, o kung sa'yo gusto nila. And then the last is sport activities. So mo taging mo na pwede mo magtulog mga board games or any indoor na activities na pwede nyo na palingawan. So that's all my report, and thank you very much.